Alam ko na! Sitaw, bataw, patani. Sundin ang 10 Kumain Meds para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Uy! Bagong damit? Bagong sapatos? Sana yung muka bago din! Pataas ang edad, pababa ang muka. Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! IFM. People making lists, buying special gifts, taking time to be kind to one and all. It's that time of year when good friends are dear, and you wish you could give more than just presents from a store. Why don't you give love on Christmas Day? Oh, even the man who has everything would be so happy if you would bring him love on Christmas Day. No greater gift is there than love. People you don't know, smiling out hello. Everywhere there's an air of Christmas joy. It's that once a year when the world sends in, and you'd like to find a way to show the things that words can say. Why don't you give love on Christmas Day? Oh, the man on the street and the couple upstairs all need to know there's someone who cares. Give love on Christmas Day. No greater gift is there than love. What the world needs is love. Yes, the world needs your love. Why don't you give love on Christmas Day? Oh, every little child on Santa's knee has room for your love underneath his tree. Give love on Christmas Day. No greater gift is there than love. What the world needs is love. Yes, the world needs your love. Give love, oh, give love on Christmas Day. Have yourself a merry little Christmas. Let your heart be light. From now on, our troubles will be out of sight. Have yourself a merry little Christmas. Make the
Dancer and Prancer and Vixen, Comet and Cupid and Donner and Blitzen. But do you recall the most famous reindeer of all? Rudolph the red-nosed reindeer had a very shiny nose, and if you ever saw it, you would even say it glows. All of the other reindeer used to laugh and call him names. They never let poor Rudolph join in any reindeer games. Then one foggy Christmas Eve, Santa came to say, and how the reindeer loved him as they shouted out with glee, Rudolph the red-nosed reindeer, you'll go down in history. They shouted out with glee, Rudolph the red-nosed reindeer, you'll go down in history. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. You better watch out. You better not cry. Better not pout. I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. He's making a list and checking it twice. Gonna find out who's naughty and nice. Santa Claus is coming to town. Oh yeah, Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. He sees you when you're sleeping. He knows when you are awake. He knows if you've been bad or good. So be good for goodness sake. Oh, you better watch out. You better not cry. Better not pout. I'm telling you why. Oh, Santa Claus is coming to town. Oh yeah, Santa Claus is coming to town. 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 Little tin horns and little toy drums, rooty toot toot and rubber tum tums, curly head dolls that toodle and coo, elephant boats and kitty cars too. Oh, Santa Claus is coming to town. Oh yeah, Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. One more time now. Santa Claus is coming to town. Oh yeah, Santa Claus is coming to town. IFM. Ganito magsabi ng bad news. Hello, boss. Kumusta na po kayo dyan sa Davao? Okay naman ako dito. Kayo, kumusta naman kayo dyan? Hindi okay, boss eh. Kasi
namatay po yung parrot nyo. Ha? Yung cute kong parrot namatay? Bakit? Eh, kasi boss, napakain po namin ng dead meat. Ha? Bakit yun naman kasi pinakain ng dead meat? Saan ba yun nanggaling? Eh kasi boss, namatay po kasi yung kabayo nyo eh. Ano? Yung Arabian Stallion namatay din? Bakit namatay? Eh kasi boss, na-heart attack po kasi. Pinagbuhat po kasi namin ng tubig eh. Bakit yung pinagbuhat ng tubig? Eh kasi po, nasusunog po yung mansion nyo eh. Ano? Yung mansion ko nasusunog? Bakit? Eh kasi po, natumba po yung kandila, nasunog yung kortina. Bakit naman kayo nagkandila? Nag-brownout ba? Eh boss, wala naman pong brownout. Nagpuyat lang po kasi kami eh. Bakit kayo nagpuyat? May lamay ba dyan? Opo boss, kasi namatay po si ma'am kahapon eh. Ano? Yung mahal kong asawa, wala na? Bakit hindi nyo sinabi sa akin agad? Ang dami nyo pong patikot-sikot. Mga walang hiya kayo. Tamoho kayo. Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Mangmoy, nandito si Aling Otsit. Kamusta po? Eto, si 77 na, kumakayod pa rin. 77, matibay ang mga buto nyo, Nay. Sinusunod nyo tiyak ang Kumainment number 5. Uminom ng gatas at kumain ng ibang pagkain mayaman sa calcium. Siyempre, pero kaya ako narito. Baka gusto nyong bumili ng dilis. Yung palang naamoy ko. Dilis, mayaman sa calcium yan. Isang tabo nga yan, Mother. Oo ba? Ako, isang balde. Sundin ang 10 Kumain Meds para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Huwag ka nang mahiya! Sabayan mo na ang mga kanta! Malay mo, may magbigay pa ng aginaldo sa'yo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ladies and gentlemen, this is Mambo number 5. A little bit of cha-cha in my life, a little bit of samba by my side, a little bit of rumba's all I need, a little bit of salsa's what I see, a little bit of conga in the sun, a little bit of tango all night long, a little bit flamenco, here I am, a little mambo makes me your man. Little Christmas tree, no one to buy you. Give yourself to me. You're worth your weight in precious gold. You see, my little Christmas tree. A little bit of cha-cha in my life, a little bit of samba by my side, a little bit of rumba's all I need, a little bit of salsa's what I see, a little bit of conga in the sun, a little bit of tango all night long, a little bit flamenco, here I am, a little mambo makes me your man. Everybody knows a turkey and some mistletoe will help to make the season bright. Tiny tots with their eyes all aglow will find it hard to sleep tonight. A little bit of cha-cha in my life, a little bit of samba by my side, a little bit of rumba's all I need, a little bit of salsa's what I see, a little bit of conga in the sun, a little bit of tango all night long, a little bit flamenco, here I am, a little mambo makes me
flamingo, here I am. A little mambo makes me your man. Up on the housetop, reindeer falls. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys. All for the little one's Christmas joy. Oh, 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 who wouldn't go? Oh, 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 who wouldn't go? Up on the housetop, click, click, click. Down through the chimney with old Saint Nick. A little bit of cha-cha in my life. A little bit of samba by my side. A little bit of rumba's all I need. A little bit of salsa's what I see. A little bit of conga in the sun. A little bit of tango all night long. A little bit flamenco, here I am. A little mambo makes me your man. Should old acquaintance be forgot and never brought to light? Should old acquaintance be forgot for old lang syne? A little bit of cha-cha in my life. A little bit of samba by my side. A little bit of rumba's all I need. A little bit of salsa's what I see. A little bit of conga in the sun. A little bit of tango all night long. A little bit flamenco, here I am. A little mambo makes me your man. Mambo number 5. IFM ay aking best friend. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango-bango ng bulaklak. Pag inaamoy, pag inaamoy, pag inaamoy, anong sarap. Ang bango-bango, ang sarap-sarap, panguhin ang bulaklak. Ito pa ang bulaklak, papasok ang reyna.
That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Kahit walang Christmas tree at Christmas lights, Paskong Pasko pa rin ang feeling! Ay, Pasko na! Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Leo. Okay lang naman maging bitter. Basta pagkatapos niyan, bitter ka na ha. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Mangmoy, kailangan bang hugas ang maigi ang gulay? Eh, lulutuin rin naman. Elmer, itong repolyo mo kamalinis pero tignan mo mga singit-singit. Sabi ng Commandment number 6, tiyaking malinis at ligtas ang ating pagkain at tubig. Alam mo ba, na-ospital ako nung bata pa ako kasi may mikrobyo ang nakain ko. Ako naman, uminom ng tubig sa karinderya. Nadali ako ng diarrhea. Mismo! Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Sigurado, nababasamay ka na! Marami pa! Para good vibes ang umaga! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. It doesn't show signs of stopping, and I brought some corn for popping. The lights aren't way down low. Let it snow, let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, goodnight. How I'll hate going out in the storm, but if you really hold me tight, tight, all the way home I'll be warm. Fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbying. But as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, goodnight. How I'll hate going out in the storm, but if you really hold me tight, tight, all the way home I'll be warm. Fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbying. But as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow. Let it snow, let it snow, let it snow. Let it snow, let it snow, let it snow. Sana kauban ko pa ang mahal na kong ginikanan. Inig-abot sa Pasko, malibayon, masadya ang tanan. Karon ay wala na, ang Pasko ko ay kagulanan. Ako karoy ani-ana sa mabugnaw bilangguan. Gibilanggo ako sa kaso nga sangit lamang. Naapil sa barkada, sa salawa ko'y nahibawan. Wanay mahimo pa usa akos na sintensyahan. Bisan magbasol man ako, kinibadli sa kapalaran.
Christmas na lang sa mga taong way kasing-kasing. Sa nagduot ka na ko, aron ako ay mabilanggo. Tanang pagdumot ko ay ako na nagikalimtan. Ayaw kahadlok na ikaw ay ako nga pagahimuntan. Merry Christmas na lang sa akong mga minahal, sa akong mga kaigalan, sa malipayong Pinoy-anan. Ako may nagantos, wa magpaabot na kaluyan. Iampo lamang ninyo ako, o Merry Christmas na IFM ay aking best friend. Tunay na kay ganda ng Pasko, nagbibigayan ang bawat tao. Kay saya ng mundo, ngunit di tulad kong may ngiti, ngunit di totoo. Paano na ang Pasko kung wala ka? Kalungkutan ang nadarama sa sayang Pasko. Kung ika'y narito, Merry Christmas, bati na tayo. Maligayang Pasko, maligayang Pasko, kalimutan ang pagtatampo. Maligayang Pasko, maligayang Pasko, sige na, bati na tayo. Paskong mag-isa, lumuluhang tinatawag kita. Kung nasaan ka man, ay magbalik ka na. Di ko kaya ang Pasko kung wala ka. Maligayang Pasko, maligayang Pasko, kalimutan ang pagtatampo. Maligayang Pasko, maligayang Pasko, o sige na, bati na tayo. Maligayang Pasko, maligayang Pasko, kalimutan ang pagtatampo. Pasko, maligayang Pasko, o sige na, bati na tayo. Sige na, bati na tayo.
ginawang tambourine. Ang mga parong ng bawat tahanay nagbibigay. Ibang mukha ng saya. Himig ng Pasko, nadarama ko na. May tatalo pa ba sa Pasko ng Pinas? Ang kaligayahan natin walang upas. Di alintana kung walang pera. Basta't tayo'y makakasama. Ibang-iba talaga ang Pasko sa Pinas. May simpleng regalo na si Ninong at si Ninang. Para sa inaanak na nag-aabang. Ang buong pamilya ay magkakasama sa paggawa ng Christmas tree. Ayan na ang barkada, ikaw ay niyayaya para magsimbang gabi. Ibang mukha ng saya. Himig ng Pasko, nadarama ka na. May tatalo pa ba sa Pasko ng Pinas? Ang kaligayahan natin walang kupas. Di alintana kung walang pera. Basta tayo'y magkakasama. Ibang-iba talaga ang Pasko sa Pinas. Ibang-iba talaga. Kahit saan ikumpara, may bangip ng hangin di maintindihan. Mapapangiting bigla sa kung ano ang dakilan. Nadarama mo na ba? Mo na ba? Mo na ba? May tatalo pa ba sa Pasko ng Pinas? May tatalo pa ba sa Pasko ng Pinas? Ang kaligayahan natin walang kupas. Di alintana kung walang pera. Basta tayo'y magkakasama. Ibang-iba talaga ang Pasko sa Pinas. Para sa Pasko ng Pinas. Tatalo pa ba sa Pasko ng Pinas? Ang kaligayahan natin walang kupas. Di alintana kung walang pera. Basta tayo'y magkakasama. Ibang-iba talaga ang Pasko sa Pinas. Thank you! Thank you! Ang babait ninyo! Thank you! Bitin ba, Idol? Sa susunod ulit! Tuwing umaga, ito ang iyong Christmas habit! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Tak-tak-tak, sumasarap ang luto mo. Pag may Ajinomoto, isang tak-tak-tak lang. Yeah, yeah. Mas malinam namang ulam. Achieve
Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Naririnig nyo? Nagluluto si Mang Moy. Ginisang gulay. Lagyan natin ng asin para malasa. At ayon sa commandment number 7, iodized salt ang gagamitin ko. Stricto si Mang Moy kahit sa pantimpla. Siyempre, para may iodine. Mahusay ito sa mga buntis dahil tumutulong sa mental at physical development ng magiging sanggol nila. Iwas goiter din. Nag-iodized salt kaya ang nanay ko nung ipinagbubuntis ako. Ano sa palagay mo, Elmer? Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang. Your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ay, 6 o'clock na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapatawsap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. Young Money. Voy tratando de buscar la situación perfecta, no te encuentro. Ven, sálvame de esta locura que me tiene fuera de control. Me voy a besar tus labios. Adiós. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers, open heart, open mind, never know who you'll find. Open heart, close your eyes. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. Besar sin conocer, a ojos cerrados yo voy probando hasta enamorarme otra vez. No mires atrás, bésame no hay más. Si no gusta, no te asusta, esta fiesta sí que va a comenzar. Me voy a besar tus labios. Adiós. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. I got a boy that I kinda like. This is a kiss, tongue him down kinda night. He got that hard, got that kinda white. He got that bomb, I think I'ma call him dynamite. I got a lot of sun
I can show you all our sonograms. Me, I'm Gem, and these bitches is the holograms. Me, I win, and these bitches just lose. They ship sink, but my ship it just cruise. Anyway, I'm back with my baby got, give me piggyback. Drip, drip, with that kitty cat, put it in his lap. Sip, sip, on the tip, tip, lick on his lip, lip. I think he's trying to hit your Nick like a quick pick. Na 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 na. Kissing strangers. Till I find someone I love. Kissing strangers. Till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers. Till I find someone I love. Kissing strangers. Oh. Hey. Roller skates and lines, hot sun and clear blue skies. The waves are crashing by. And when she passed me by and gave a wink and smile, and I was on cloud nine, Lord, the way you move your hips and lick your lips, the way you dip, you got me up so high. And girl, you got that body with them curves like a Bugatti. I just wanna drive. Oh, and girl, you know, round and round your love, it winds me up like a hula hula hoop, hula hula hoop. Oh, round and round your love, it winds me up like a hula hula hoop, hula hula hoop. Oh, round and round your love, it winds me up like a hula hula hoop, hula hula hoop. Oh, round and round your love, it winds me up like a hula hula hoop, hula hula hoop. Gravity define, I can't believe my eyes. That thing can bring the tides. Hey, around and round clockwise, like a merry-go-ride. I wanna go all night. Yeah, the way you move your hips and lick your lips, the way you dip, you got me up so high. Yeah. And girl, you got that body with them curves like a Bugatti. I just wanna drive. Oh, and girl, you know, round and round your love, it winds me up like a hula hula hoop, hula hula hoop. Oh, round and round your love, it winds me up like a hula hula hoop, hula hula hoop. Oh, round and round your love, it winds me up like a hula hula hoop, hula hula hoop. Oh, round and round your love, it winds me up like a hula hula hoop, hula hula hoop. Oh, yeah. Oh, yeah. Like a hula hula hoop, hula hula hoop. Oh, round and round your love, it winds me up like a hula hula hoop, hula hula hoop. Oh, round and round your love, it winds me up like a hula hula hoop, hula hula hoop. Round and round your love, it winds me up like a hula hula hoop, hula hula hoop. Oh, IFM, ay aking best friend. Let's go out and be wild, do it while we can. Ooh, ooh. Running free in the world, we got all weekend. Ooh, ooh. Tear it up, tear it down, getting lost in the sound of our hearts beating.
That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Maingat lalanti, akad 4 ni. Nayari ka. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs. Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs. Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpaka-totoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Mochi Gummies. Mula prutas na fruity pa. Tamis na siyang choco, ma-creamy mo na mi. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, monami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Masarap na pambaon sa lakad ng pamilya, mapa-road trip man o beach ka pa. Pochi Gummies ang kasama. Narito na tayo sa Kumainment number 8. Mang Moy, Hinay-hinay sa pagkaing maaalat, mamantika at matatamis. may tanong po si Miss Josie. Masama ba kung puro prito kinakain? Oo naman, Josie. Isipin mo ang taba at mantikang maiipon sa puso at ugat mo. At dahan-dahan din sa chichirya at soft drinks. Naku, mahilig pa naman ang mga anak ko dyan. Sanayin na sa wastong pagkain habang bata pa. Tumpak, Mang Moy. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 6:14 na. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Ella Lambingera! Dado Cancionero! Simula mga best friend. Nak, saan ka, Dado? Nak ng mga best friend natin, gising na kayo! Tama, dahil best friend, today is Wednesday, 15, bagong simula, bagong sahod. Kalahati
Nangalahati na lahat, best friend. Nangalahati na lahat. May Disyembre na. Hala ka dyan! Best friend, ipon ka na ba? Dapat sinisimulan mo na ngayon dahil sahod, magtabi ka kahit papaano para dun sa mga bibigyan mo ng aginaldo sa papalapit na Kapaskuhan. Tama ka dyan. Dapat ka na magtabi-tabi. At syempre, kailangan mo na rin magtabi-tabi para sasalubungin mo yung panibagong taon ng may pera ka. Alam mo, ang hirap, best friend Dado Kasyonero, yung lagayan na lahat ng pera mo iubos mo sa buwan ng December, then diba? January, wale. Ukat, di ba? Ukat. Di ba bagalan si kayo, best friend? Ag yung masyadong pakagastos. Ang tatayo malikat so panahon na sa Disyembre, di ba? Pero ang tantuman, dapat mantipid tayo. True, Lalay. Kasi kapag tayo, hindi tayo magtitipid, tayo po ang kawawa sa bandang huli, mga best friend. At saka hindi maganda, best friend, nasisimulan mo yung taon mo nang wala kang pera. Ay, mag-ipon na nga ako, Dado, mamaya. Di ba? Kasi kung wala kang tira, kahit na magkakanong pera, inubos mo nung December. Pagdating ng January, napakahirap magsimula ng taon pagka ganun. Sabi nga nila, di ba, kapag ang tawag doon, yung New Year's Eve, dapat meron kang pera sa bulsa. Tama. Para dire-diretso raw ang pera. Paano, best friend, kung wala kang ilalagay na pera, di ba? Ngangalay. Iba't iba yan, pamahiin. Yung iba, sabi nila, tumalon ka daw. Merong tumalon. Hanggang ngayon, wala pa rin nangyayari. Yung iba, tumalon, hindi naman tumangkad, hinukay na. Grabe siya. Pero eto meron kami hatid ng mga balita sa inyo, mga best friend, dahil etong si Beth Midler o kaya po isang singer. Ang kinanta lang naman ni Beth Midler, best friend Dado Kasyonero, ay yung From a Distance, When Beneath My Wings. Eto, anong issue sa kanya? Tinawag lang naman niya etong si Pangulong Duterte, best friend, na murderous dictator. At sinabihan pa na inaagawan ni Duterte etong si Russian President na si Vladimir Putin dahil sa kanyang pagsiserenade, best friend Dado Kasyonera, dito sa ASEAN Summit. Hindi kasi kinantahan niya ni Duterte si Trump ng ikaw. Kaso, best friend, wala pang say ang Malacanang tungkol dito. Pero alam mo, about dun sa pagpahayag niya, nasasabihin niya parang murderous dictator. Siguro mali naman yung ganon. Kasi we still don't know who really is, di ba? Tama. Eto, para naman walang makakapagsabi kung tutusin. Oo. Eto naman, para sa mga best friend naman natin. Nako, ikaw ba naligo ka na? Kung hindi ka pa naliligo, baka mangyari rin to sa'yo. Nakakatakot yan, Dado. Hindi, seryoso to Dapat maligo kayo ngayong umaga. Kasi alam nyo, best friend, sa ASEAN Music Festival, kinansila po ito dahil sa dami ng mga nahimatay. Hala! Ayon sa ground personnel ng Department of Health, may nasa 40 katao ang naiulat na hinimatay dahil sa siksikan ng mga tao na hindi bababa sa 5,000. Alam mo, nakakalungkot lang kasi ito yung time na magpapakita ng kultura. Diba? Ng yung talent. Iba't ibang country din na hindi natuloy. Sayang naman. Kasi bes, maligo ka. Siguro may ginawang power. Baka ikaw ba? Yung mga umaten. Ikaw ba salarin? Pwede. Ayaw lang nilang aminin. Nilagyan na lang nilang 5,000. Joke lang. At eto mainit din na pinag-uusapan na best friend ang pagkatalo ng ating pambato sa Miss International 2017 na si Mariel De Leon. So mga nagtatanong, sino nga ba itong si Mariel De Leon? Anak lang naman siya, mga best friend, itong si Christopher De Leon. Hindi kasi nakapasok sa top 15 itong si Mariel De Leon. Binabati ko siya. Which is sana marami na tayong isa na yon, yung crown na yon, isa na yon sa bibilangin natin sana na crown ng Pilipinas. Alam mo, kahit na hindi man siya nanalo or hindi man siya nakapasok, sabi nga nila, di ba, doon sa ibang mga levels ng Miss Earth, tama ba? Miss International. Miss International. Best friend, kailangan pa rin nating maging proud, di ba? Tama. Kasi hindi basta-basta maging representative dyan.
Oo, ano ka ba? Matinding diet ang iyong pagdadaanan. Oo, instead na, alam mo, pag nanalo siya, kasama ka. Tapos pag talo siya, iiwanan mo. Hindi maganda. Walang ganyang galawan. True lale. Diba? Nung kailangan mo siya, andyan ka. Tapos nung wala na rin. Ako sa totoo lang, nagustuhan ko yung kanyang costume. Kasi, sari manok. Nire-represent niya, best friend Dado Cancionero, yung buong Pilipinas dun sa sari manok na yun. Maganda yung hairdress niya, bet ko. Baka may nagdala rin ng manok doon. Sabong silang dalawa. Walay naman. At congratulations dahil ipinasa na nga rin nitong si Kylie Versosa, ang ating dating Miss International. Came from Philippines. Ang kanyang corona kay Miss Indonesia, Kevin Liliana. Ayun. Ay, medyo nga naman alam mo yun, parang nakakalungkot, di ba? Na talo siya, hindi man lang siya nakapasok sa ganitong round. Dahil nga naman, isa sa mga issue dyan is anak kasi siya ni Christopher De Leon. So yun ang issue nila. Ano ka ba? Kasalanan ba niya naging anak ni Christopher De Leon, di siya nakapasok? Oo nga, grabe naman kayo. Nagbigote ba siya? Wala naman. Baka nagbigote. Uy, mga pala, congratulate natin. Ayan, official na po. World JCI. Oo nga President, ang ating Vice Mayor, Brian Lim. Pride ng Pilipinas. Siya lang ang nag-iisang Pilipino, di ba, best friend, na naging world president. Bongga yan Congratulations. At pagiging lagay ng panahon ngayong araw, mga best friend, meron po tayong binabantayan na low pressure area at nasa labas pa naman ito ng Philippine Area of Responsibility at kasalukuyan ito ay nasa 1,100 ng Mindanao at inaasahan na papasok po ito ng PAR ngayong araw at ito po ay nakaka-apekto ngayon sa Silangang Mindanao. Ayun. Hanging Amihan naman, best friend, ang nakaka-apekto dito sa Northern Luzon. Walang nakataas na gale warning pero iba yung ingat sa mga seaboards dahil dito sa Northern Luzon, may kataasan ang alon. Ayan mga best friends natin na maglalayag. Ingat-ingat po tayo. Kasi kahit nasabihin natin walang gale warning, hindi pa rin natin alam kung kailan ito darating basta-basta. True lalay. Mga best friend, ang inyong mga pagbati mamaya. Antabayanan na yan. I-text mo kami sa aming i-text line 0949-614-0306. At syempre, pwede rin pong mag-message sa aming fanpage at IFM Dagupan. And syempre, konti na lang, maghintayan tayo. O-open na po natin ang ating call line 0919-411-7714 0915-577-5283. Kapi-kapiling sa isang masayang Wednesday morning. Best friend Ella Lambiñana at best friend Dado Cancionero. Dito lamang sa programang Aya sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. I was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight.
best friend. Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Aalis na nga, maaari bang hawakan ng iyong mga kamay? Sana ay maabot ng langit ang iyong mga ngiti. Sana ay masinig. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y turete sa'yo. Ilang gabi pa nga lang nang tayo'y pinagtagpo, na parang may tumulak ng lalamig. Nanginginig na ako. Akala ko nung una may bukas ang ganito. Mabuti pang umiwas, pero salamat na rin at nagtagpo. Torete, torete, torete ako. Torete, torete, torete sa'yo. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Torete, torete, torete ako. Torete, torete sa'yo. Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Torete sa'yo. IFM ay aking best friend. Tay. Oh, Bugnoy, anak. Tay, ano po bang ulam natin? Anak, walang-wala talaga tayo ngayon. Gipit na gipit eh. Pasensya ka na talaga. Ganito na lang, nak. Habang kumakain tayo ng kanin, mag-iisip na lang tayo ng masarap na ulam. Ay, sige po. Kasi gutom na po talaga ako, tay eh. Okay, kumain na tayo.
fried chicken. Sarap talaga ng fried chicken, tay. Mayroon tayong embutido. Sarap talaga ng embutido. Lechon paksiw. Ang sarap. Sinigang. Ano pong sinigang, tay? Sinigang na bangos. Oh, unak, bakit ka umiyak? Natinik po ako sa bangos, tay. Ang classic talaga. Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Tak, tak, tak. Sumasarap ang luto mo. Pag may Ajinomoto, isang tak, tak, tak lang. Yeah, yeah. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Kailangan sa pagluto ang tak, tak, tak ng Ajinomoto. Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Mang Moy, kanina pa tumatawag itong si Miss Eloisa. Good morning, Miss Eloisa. Mang Moy, kapag may edad na, kailangan pa ba mag-exercise? Dapat. Commandment number 9. Panatiliin ang tamang timbang. Sa pagtanda natin, bumabagal ang metabolismo. Kaya dapat bantayin ang ating timbang. Mag-ehersisyo, maglakad, magsayaw. Talaga? Mang Moy, pwede ka bang maimbitang mag-ballroom dancing? Ha? Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Alam mo, best friend, isa sa pinakamahirap na pakiramdam ay yung magtrabahong inuubo. Sobrang hassle sa pakiramdam, di ba? Kaya para sa ubong walang tigil, mag-Robitussin DM. May cough calma combo ito na may menthol na. May pantulong alis plema at pampigil ng ubo pa. Para tigil ang parusa sa makulit na ubo, mag-Robitussin DM. Dextromethorphan HBr Plus Guaifenesin is the generic name of Robitussin DM. Ang pambatang Robitussin, RobiKids, tumutulong magpalabnaw ng plemang makapit. Para sa ubong may plemang bata, mag-RobiKids. Carbocysteine is the generic name of RobiKids. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong paparating na tag-ulan, bubuhos na ang pinakamalakas na ulan ng pera at pinakamalupit na bagyo ng papremyo. Radyo Milyonaryo Nationwide 2017. Ayan na ang iniintay ko! Simula ngayong Mayo, babahan ng matitinding prizes para sa inyo. May cash prizes na linggo-linggo, pwede ka pang mag-uwi ng Isang brand new Chevrolet Trailblazer sa Grand Draw! Tama! Isang brand new Chevrolet Trailblazer sa Grand Draw. Bumili lang ng Green Cross, Tang,
Milo Choco Malt Powdered Milk Drink, San Miguel Pale Pilsen, Gold Eagle Beer, bagong Bear Brand 45 Powdered Milk Drink, Bravo Supplement, at mag-avail ng scratch it cards sa pinakamalapit na Lotto outlet. O Magpagas sa Petron para sa tsansang manalo. pumunta na sa pinakamalapit na IFM at RMN stations at ipalit ang proof of purchase sa raffle coupons para makasali. Makinig sa RMN at IFM para sa karagdagang detalye. RMN, Radyo Milyonaryo Nationwide 2017. Promo runs from May 22 to August 11, 2017. Per DOH FDA CFRR permit number 0600 series of 2017. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Ay, 6:39 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor made, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you nibble on my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Si te pido un beso, ven dámelo. Yo sé que estás pensándolo. Llevo tiempo intentándolo. Mami, esto estás mirándolo. Sabes que tu corazón conmigo te hace bam bam. Sabes que esa beba está buscando de mi bam bam. Me pruebas de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero ver cuánto amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empezamos lento, después salvaje. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo que eres malicia con delicadeza. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza, oye. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo.
This is how we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you screaming, ay bendito. I can go forever cuando esté contigo. Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito. IFM, aquí best friend. I threw a wish in the well. Don't ask me, I'll never tell. I looked at you as it fell, and now you're in my way. I trade my soul for a wish, pennies and dimes for a kiss. I wasn't looking for this, but now you're in my way. Your stare was holding, ripped jeans, skin was showing. Hot night, wind was blowing. Where you think you're going, baby? Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. It's hard to look right at you, baby, but here's my number, so call me maybe. Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. And all the other boys try to chase me, but here's my number, so call me maybe. You took your time with the call, I took no time with the fall. You gave me nothing at all, but still you're in my way. I beg and borrow and steal at first sight, and it's real. I didn't know I would feel it, but it's in my way. Your stare was holding, ripped jeans, skin was showing. Hot night, wind was blowing. Where you think you're going, baby? Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. It's hard to look right at you, baby, but here's my number, so call me maybe. Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. And all the other boys try to chase me, but here's my number, so call me maybe. Oh, you came into my life, I missed you so bad, I missed you so bad, I missed you so, so bad. Before you came into my life, I missed you so bad, and you should know that I missed you so, so bad. It's hard to look right at you, baby, but here's my number, so call me maybe. Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. And all the other boys try to chase me, but here's my number, so call me maybe. Oh, you came into my life, I missed you so bad, I missed you so bad, I missed you so, so bad. Before you came into my life, I missed you so bad, and you should know that, so call me maybe. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM, ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Virgo, itigil mo na kakastok sa ex mo, bes. Napaghahalataan tayo eh. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Dolce Gummies, mula prutas na fruity, fruity pa!
Sari-saring sarap bawat lollipop, may sariling ganap. Bata o matanda, sadyang nagagalak sa iba't ibang flavor sa bawat pack. Pang-sampung kumainment, Mang Moy. Maging aktibo, iwasan ng alak, huwag manigarilyo. Wala akong ganyang bisyo. Very good, Elmer. Maraming bagay ang nagdudulot ng stress at ng sakit tulad ng cancer, heart disease, diabetes. Simple ang sekreto. Kumain ng tama, pagpalakas ng katawan, maging aktibo. Game ako dyan, Mang Moy. O sige, Elmer, mamaya pagpunta natin sa kantin, maghagdan tayo. Hanggang 10th floor? Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Oh, mga listeners natin dyan, masakit ba ang katawan nyo dahil naglinis kayo ng bahay? Siniguro nyo kasing lahat ng sulok ng bahay malinis. Yan tuloy, sakit ng katawan mo ngayon, ano? Ikaw naman, partner. Siyempre, kailangan kapag naglilinis lahat ng sulok ng bahay, dinadaanan. Tama ka dyan, partner. Pero teka lang mga listeners, tanghali na, hindi ba't may pasok kayo ngayong umaga? Hala, sige, baka mapagalitan kayo ng mga boss nyo, kaya bangon na! Huwag kayong mag-alala mga tagapakinig. May solusyon kami sa inyo para maibsan ang sakit na nararamdaman mo. Bangon na dahil may ibuprofen Advil naman para maalis yan sakit na nararamdaman mo. Tama ka dyan, partner. Why don't you take Advil? Advil targets many kinds of pain. Kayang gamutin ang sakit mula ulo hanggang paa. Not only it can relieve your body pain, it also relieves more than 4 types of pain, such as headache, backache, muscle aches, and pains in joint pains, toothache, and even dysmenorrhea. Kayang-kayang ibsan ang higit pa sa 4 na uri ng sakit ng katawan. Kayang-kayang i-target ang many kinds of pain. Advil from Pfizer? Yes. Bukod sa kayang mag-target ng many kinds of pain ito, alam nyo ba na ang Advil ay proven to be stronger than paracetamol? Kaya kung may sakit sa inyong mga katawan tulad ng ulo or ngipin, dapat mag-Advil na lang kayo kaysa sa ibang paracetamol brands. Di lang siya mas malakas na paracetamol. Naka-liquid gel form pa ito, kaya ito ay may almost 3 times faster absorption versus ordinary ibuprofen tablets. So ano mga tagapakinig, bangon na at mag-Advil liquid gel na. Inom na nang makapasok at di mapagalitan ng mga boss nyo. Tama ka dyan. So take Advil Liquid Gel. Advil can target many kinds of pain, mula ulo hanggang paa. Kayang-kayang magbigay ng ginhawa sa higit pa sa 4 na klase ng pain. It is proven to be stronger than paracetamol, kaya sa Advil ka na, kaysa sa mga ibang paracetamol brands. Bukod pa rito, it is absorbed almost 3 times faster than ordinary ibuprofen tablets. Kaya switch to ibuprofen Advil for many kinds of pain. Ibuprofen is the generic name of Advil. If symptoms persist, consult your doctor. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Raw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 6:52 na. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Tado o Kansyonero! Ella Lambingera! Nagbabalik programang Ay sa Umaga! Mga best friend, aba trending etong si Mr. Bean / Rowan Atkinson dahil magiging tatay muli etong si Mr. Bean at the age of 62. Wow! Grabe naman, no? 62 but still kicking, di ba? At eto magiging pangatlong anak niya to, best friend, Dado Cancionero. Pangatlo? Oo. Wait
Medyo matagal din pala. Kahapon lang kasi meron ako mga nakita sa social media na RIP, sabing ganon. Kaya Rowan Atkinson na pala, maling balita yon at eto po yung good news. Alam mo kung sino yung pinapatay sa social media, sa tingin ko siya yung tumatagal yung buhay. Diba? Kailangan pala ganun ang gawin Ewan ko kung anong meron, bakit sa mga natao sa social media, parang meron silang ewan sa utak. Kasi tignan mo yung buhay, pinapatay nila, yung patay, binubuhay. Sasabihin pa naman ng buhay si Michael Jackson. Kaya alam nyo na mga best friend, huwag gaano maniwala dyan sa mga nababasa nyo sa social media, diba? Oo, hindi porkit nakita nyo po sa social media, sa kung ano mga site ito, ibig sabihin totoo na. Kailangan ninyo ng maayos na source. True Laleya. Diba? Punta kayo sa talagang yung mapagkakatiwalaan. At kailangan talaga, best friend, na do your research. Kasi hindi pwede na lahat po ipapakain na lang sa inyo. Tama ka dyan. Dapat ma-absorb yan ng utak nyo, ng balut-balunan nyo. Diba? At nang magkaroon naman ng sabaw, yung utak mo. Ganon Hindi sabaw, diba? Ibig ko sabihin magkaroon ng laman. True Laleya. Uy, best friend, speaking of effective na resources, ayan punta na lang kayo, best friend, sa RMN News. True Lale. Dahil sa RMN website. rmn.ph yan, mga best friend Marami pong nakapublish doon na article. Diba? Lalong-lalo na sa IFM Dagupan. Batiin lang natin ang uncle daw ni best friend Krisa, si Uncle Babot. Hello, Uncle Babot. At syempre kay best friend Jocelyn dyan sa may Kalye Pogi, Kalasyawa. Ay, hello sa inyo. At kay Michael John Esparago. Ayan. Hello, Uncle Babot. Ano, Babot? Ang ganda ng pangalan ng tito niya, no? Kit-kit Batiin din natin si best friend Jason Maligsan ng San Carlos City. Hello din kay Joseph G. Happy Wednesday. Alam mo, feeling ko, imagination ko dun sa itsura niya, Uncle Babot, naka-tap in siya. Ganon. Uncle Babot. Uy! Ako, may balbas si Uncle Babot. Ay, nako. Pagka balbasarado kasi, di ba? Pang kontrabidang dating. Aba! Na-imagine mo ba naka-tack-in tapos naka-kontrabida siya? Wow! Feeling ko mabait si Uncle Babot. Magpapadala yan dito ng saging. Alam mo si Uncle Babot, mukha lang medyo ano yan, pero pogi yan, sinasabi ko sa'yo. Gwapo yan. Naging sip-sip. Seryoso. Ay, si Uncle Babot ay mabait yan. Akala nyo lang. Uy, pero best friend, heto pa, speaking of mga best friend natin na talaga namang yung itsura best friend, heto. Ang veteranong rakista po na si Pepe Smith ay itinakbo sa pagamutan matapos ma-stroke ito. Nakakalungkot, no? In the age of 69. Pero syempre, let's all pray, di ba? Ang daming una si Isabel. Tumalon-talon. Pero ganun pa man, ipag-pray natin itong si Pepe Smith nang sa gayon mabilis ang kanyang pag-recover. Batiin din natin si best friend Nietzsche Soriano nakikinig sa atin. Susunod na po RMN News Nationwide, the sound of the nation. Ayun! Abangan ang mga mainit na balita. Handog po yan ng RMN. At syempre sa ating pagbabalik, best friend Dalo Kasyonero, ano ba ang meron? Susunod na po ang ating batian portion. Kaya naman, isave na po ang aming mga numero. Pwedeng kang tumawag 0919-411-7714 or 0915577523. Landline 6322255. Tutok lamang dito mga best friends sa IFM, ang best friend mo, dahil ito pa rin ang programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Merry Christmas! O ano mga girls? May gift na ba kayo? Nagbigay na ba mga papa nyo? Ha? Appear tayo, sumakit ang ulo ko, nagtago ang ninong ko, gift ko, ninong gift ko. Ayan na. Appear tayo, sumakit ang dibdib
din, siyempre. Ayoko ng barat, ninong na makunat, laging nagtatago at hindi mo mahagilap. Tawagan mo sa phone, i-text mo maghapon, hindi sumasagot, lagi naka-off ang cellphone. Ang gusto kong ninang, yung sexy, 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 kahit hindi Pasko, siya sa akin ay galante. Appear tayo, ang bait ng ninong ko, binigay niya ang gift ko. Thank you, ninong, thank you. You're welcome. Appear tayo, ang bait ng ninong ko, binigay niya ang gift ko. Thank you, ninang, thank you. Kayo na. Spaghetti ang handa, gusto ng mga bata. Spaghetti ang handa, gusto ng matatanda. Spaghetti ang handa, di kami nagsasawa. Spaghetti ang handa, gusto ng mga bata't matatanda. Makinig kayo! Ipasok pababa, hugutin pataas. Ang wallet kong maswerte pag si ninong ay may cash. At kung minamalas, magsimbang madalas. Marami pang Pasko sa buhay nyo ang lilipas. Huwag lang makakalimot sa nasa itaas. Dapat araw-gabi tayo ay napapasalamat. Appear tayo, sumakit ang ulo ko, nagtago ang ninong ko. Gift ko, ninong, gift ko. Tikas ng ulo nyo eh. Appear tayo, sumakit ang dibdib ko, nagtago ang ninang ko. Gift ko, ninang, gift ko. Magdusa kayo. Spaghetti ang handa, gusto ng mga bata. Spaghetti ang handa, gusto ng matatanda. Spaghetti ang handa, di kami nagsasawa. Spaghetti ang handa, gusto ng mga bata't matatanda. Ibigay nyo na! Spaghetti ang handa, gusto ng mga bata. Spaghetti ang handa, gusto ng matatanda. Spaghetti ang handa, di kami nagsasawa. Spaghetti ang handa, gusto ng mga bata't matatanda. Gift namin to pot! He! Puro kayo hingi. ASEAN member states and dialogue partners come together to strengthen relationships for growth and progress. The 31st ASEAN Summit and related summits will happen this November. ASEAN 2017, partnering for change, engaging the world. Know more about ASEAN 2017. Follow us on Facebook, Twitter, and Instagram for more details. Mga balita sa bansa at paligid mo, makikita na sa pinakabagong RMN website. Be updated sa mga pangyayari at trending topics na napapanahon. Log on lang sa www.rmn.ph. Like us also at facebook.com/RMNofficial. Be in the know of the latest happenings, trending topics, and entertainment. Lahat ng yan nasa isang website lang. Log on lang sa www.rmn.ph. In one click, updated ka na. Like us also at facebook.com/RMNofficial. Sabay-sabay tayong maging trending. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas, sumangal po ng Miyerkules. Ang iyong mga radyoman, ako si Buddy Oberas. November 15, araw ng sweldo. Kung may sisweldohin, ako naman po si Radyoman Rode Ramos. Live via satellite, RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. Live nationwide, kasama lahat ng RMN stations sa iyong mga radyoman sa Luzon, Visayas at Mindanao.
Live din sa WRMN New York, USA. At sa Facebook, hanapin nyo lang at i-like ang RMN News Nationwide, the sound of the nation. RMN News, panahon. Radyo Man Ronnie, binabantayan yung LPA pa rin, low pressure area na nasa 1,100 kilometers silangan ng Mindanao. At inaasahan nga daw na ito'y papasok sa Philippine Area of Responsibility ngayong araw. Magtatampisaw ba kayo dyan sa Maria Cristina Falls sa Iligan City? Kahit may paminsan-minsan pagulan, pwede. Dahil sa trap o yung buntot ho ng LPA kasama Davao, ganyan din sa Socsargen area. Pasyalan naman po ang Plaza Libertad sa Iloilo dahil maaliwalas ang panahon sa buong Visayas maliban sa mga isolated thunderstorms. Sa ngayon ay namnamin nating lahat ang lamig ng hangin-amihan na nakakapekto sa Luzon. Dahil dito, magandang panahon para bisitahin ang Pinto Art Museum sa Antipolo, Rizal dahil maaliwalas ang panahon sa buong Luzon. Maganda dyan. Temperatura sa mga key cities, Metro Manila 25 degrees Celsius. Metro Cebu 27. At sa Davao 24 degrees. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Alas 7:03 na umaga. Mga kasama, formal na po nagtapos ang ASEAN Summit 2017 sa Pilipinas. Bilang simbolo, ipinasa ni Paulong Rodrigo Duterte ang ceremonial gabel kay Singapore Prime Minister Lee Hsien Loong na magiging host naman sa ASEAN Summit 2018. I have the honor on this auspicious occasion to hand over the chairmanship of ASEAN to the Republic of Singapore, effective 1 January 2018. ASEAN Summit 2017, the DCXL Special Coverage. Update. Nangako din si Loong ng buong suporta sa ASEAN para makamit po ang mga dikain ng ASEAN community. As the incoming chair of ASEAN, Singapore hopes to build upon the good work done by past chairs and continue our integration journey to foster a close-knit community that our citizens can benefit from. Samantala, mga kasama, nilagdaan ng mga ASEAN leaders ang ASEAN Consensus on the Protection and Promotion of the Rights of Migrant Workers. Nilalaman po ng kasunduan ay ang tamang pagtrato sa mga migranteng manggagawa, anuman ang kasarian o lahi nito. Papayagan na rin silang mabisita ang kanilang mga pamilya nang hindi po kinukumpiska ang mga pasaporte. Nakasad din ang pagbibigay ng proteksyon sa mga migranteng manggagawa laban sa pang-abusong sexual, mental at pisikal, gayon din ang iba pang klase ng karahasan. Samantala, umalis na ang si Presidente Donald Trump ng Amerika at 4 pang leaders dito sa bansa. 5 leader naman ang nakatakdang umalis ngayong araw. Alamin natin ang detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Angel Ronquillo. Abala nga ang mga taga-Malacanang at mga pulis sa pag-aasikaso ng mga alis ASEAN heads of state at partners na naiya ngayong araw. Kanina alas 5:05 ng umaga ay umalis na nga ang katawan ng Timor-Leste sa NAIA Terminal 2 sa kaya ng commercial flight ng Philippine Airlines Flight CR511. Samantala alas 8 na umaga, releasan naman itong si State Secretary Rex Tillerson sa may Balagbag area, habang alas 8:05 ng umaga nilipad itong si New Zealand Prime Minister Jacinda Ardern. Alas 9 sa Terminal 3 aalis ang Prime Minister ng Singapore, habang nakatakda namang umalis sa alas 10 ng umaga ang Myanmar State Councilor na si Oh Sang Suu Kyi. Alas 10 si Cambodia Prime Minister, habang alas 11 na umaga nakatakdang lumipad pabalik ng Korea ang kanilang presidente, habang alas 11:15 ng umaga ay nakatakdang lumipad pabalik ng Japan si Japan Prime Minister Shinzo Abe, at alas 12 ngayong tanghali babalik naman ng Malaysia ang Prime Minister ng Malaysia na si Najib Razak. Ilan naman sa mga heads of state ang nakalabas na ng bansa ay ang kinatawan ng India, si Canadian Prime Minister Justin Trudeau, ang kinatawan ng Laos, Russia, gayon din ng Brunei Sultan, Australian Prime Minister Malcolm Turnbull at si US President Donald Trump. Kasama mo sa NAIA para sa ASEAN 2017 ay yung Radyoman Angel Ronquillo ng DZXL 558, Tatak RMN. That portion was brought to you by Kala Detergent Floral Fresh. Kahit madaming labada, ang fresh mo, girl. Paglilinis sa mga naiwang basura at saka po yung vandalismo na mga realista, sinimula na. Si Radyoman Silvestre Labay sa detalye.
Agad sinimula ng iba't ibang ahensya ng gobyerno ang paglilinis sa intersection sa Ligarda Recto sa Maynila dahil sa mga naiwang kalat at basura ng mga realista. Pininturahan ng mga tauhan ng Department of Public Works and Highways o DPWH sa mga poste ng Light Rail Transit o LRT Line 2 at itong sulatan ng mga anti-government slogan ng mga realista. Magkatuwang naman ang Metro Manila Development Authority o MMDA at Department of Public Service ng Manila ay sa pagwalis ng mga kalat at basura sa naturang lugar. Nakaantabay ang isang truck ng DPS para sa pagkolekta ng mga makukuhang basura. Kasama mo sa 2017 ASEAN Summit Special Coverage, Radyoman Sylvester Labay ng DZXL 558 Tatak RMN. ASEAN Summit 2017, the DZXL Special Coverage. Samantala na insulto si Pangulong Rodrigo Duterte sa pag-ungkat ni Canadian Prime Minister Justin Trudeau sa issue ng human rights at extrajudicial killing. Ito'y matapos diretsahin ni Trudeau si Pangulong Duterte hinggil sa pagkabahala niya sa issue ng patayan sa Pilipinas. As I mentioned to President Duterte, we are concerned with human rights, with the extrajudicial killings, impress upon him the need for respect for the rule of law. Ginid naman ang Pangulo na naiinis at napapamura siya kapag may mga dayuhang nangingialam ng walang basehan sa problema ng bansa, partikular sa war on drugs. But for the others, they should come here. And I just said a word. What happened to the right to be heard? Sabi ko sa kanya, did it not occur to you to wonder why? Ang pinapakita nila, extrajudicial killing. Hindi naman makaproduce where, what happened, when, and how. Pero paglilinaw ni Trudeau, hindi naman siya nagmamalinis dahil kahit ang Canada ay meron ding masamang naging pagtrato sa kanilang mga katutubo. The President was receptive to my comments and it was throughout a very cordial and positive exchange. Ang mga tinig ni Pangulong Duterte at Canadian Prime Minister Justin Trudeau. Samantala, inansila ng ASEAN 2017 National Organizing Council ang libreng ASEAN Music Festival kagabi. Sa pagsisimula po kasi ng bandang parokya ni Edgar ay nagkatulakan na at nagkagit-gitan. Ang crowd dahilan para mahirapang huminga ang ilan. Nasira din yung mga barikada sa entrada ng concert venue dahil sa pagpupumilit ng mga tao makapasok. Madalas 9 ng gabi nagdesisyon na mga organizers. Nakansilahin na lamang para sa kaligtasan po ng mga dumalo o dadalo pa. Nagbigay naman ng paunang lunas ang Department of Health sa mga hinimatay at nahirapang huminga sa nasabing event. Wala na karagtong yun. Sayang. Mahigit 500 miyembro ng New People's Army sumuko sa pamahalaan. Yan na sila eh. Ayan na, namali tuloy. Tama naman. Mula na suspendin ang usapang pangkapayapaan. At KAP Public Affairs Office Chief Colonel Edgardo Arevalo, nahihirap pa ng gumalaw ang mga ito kaya nagdesisyon ang ilan sa sumuko. Tiniyak naman ng AFP na tatanggapin nila ang mga susuko pang miyembro ng NPA at tutulungan bumalik sa normal ang kanilang pamumuhay. Samantala, humingi naman ng tawad ng NPA sa pamilya ng mga nadamay sa enkwentro noong nakarang linggo sa Bukidnon. Kabilang sa mga nasawi ang isang pulis at isang 4 na buwang gulang na sanggol. Paliwanag ng NPA, sinubukan nilang harangin ang sasakyan ng mga sibilyan pero hindi sila nagpapigil. News Nationwide, the sound of the nation. Nakapasok na po mga kasama mga lokal na opisyal ang Lanao del Sur sa main battle area sa Marawi City. Ayon kay Lanao del Sur Vice Governor Mamintal Adjong, pinag-aaralan nila kung magkakaroon ng rebuild o relocate na lamang sa mas maayos na lugar. Kailangan muna natin makuha lahat yung ano ba talaga, tatayo uli or ililipat ba ito. Pero mga sentimiento ng mga kababayan namin, gusto nilang itayo uli ang Marawi City. Kaya yun ang problema kung paano natin i-handle yung ganung mga sitwasyon. Nasabay naman ito, tiniyak ni Japanese Prime Minister Shinzo Abe na magbibigay sila ng bigas sa Marawi City. Laos at Myanmar, bibigyan din daw nila para masigurado po yung supply ng pagkain sa pamamagitan ng ASEAN Plus 3 Rice Reserve.
recently, assistance to the refugees of the island of Mindanao was to be provided, and it has been decided that the reserve rice which Japan supplied will be drawn down and to be provided to Iligan City and the surrounding areas. Dahil wala ng terrorist stragglers sa loob, malaya ng mga pasok na mga residente sa ilang barangay, ay dineklara na hong cleared ng militar. Samantala, mga kasama, 7 sa bawat 10 Pilipino ang kontento naman sa all-out war ng gobyerno laban sa mga terorista. Ito ay ayon sa bagong survey ng Social Weather Station. Ipagpapatuloy ng House Committee on Justice sa November 22 ang pagdinig sa impeachment complaint laban kay Supreme Court Chief Justice Maria Lourdes Sereno. Ayon kay Justice Committee Chairman at Oriental Mindoro Representative Reynaldo Umali, tutukuyin sa pagdinig kung mayroong probable cause sa impeachment case lalo't nakita nito na sufficient ground. Anya, kailangan dumalo ni Sereno sa pagdinig kung nais ng kampo niya na maaprubahan ang motion nito na mag-cross-examine ang mga umakusa sa punong mahistrado. Sinabi pa ni Umali na maaaring ma-impeach si Sereno kapag ang isa sa 27 grounds over impeachment na isinapa ni Attorney Larry Gadon ay napatunayang may basehan. Samantala, iginit naman ni Attorney Carlo Cruz, tagapagsalita ni Sereno, na wala pa silang balak na ilapin sa Supreme Court ang impeachment case ng Chief Justice. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Alas 7:12 sa RMN News Nationwide, the sound of the nation. Narito na mga balita ng mga radyoman sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ang PIDEA Region 12 kakasuhan ng acting municipal treasurer matapos pong makuhanan ng hininalang illegal na droga. Para sa detalye, kasama natin si Radyoman Rose Shoko ng RMN General Santos. Nakatakdang sasampahan ng kaso ng Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 12 ang acting municipal treasurer ng Panimbang Sultan Kudarat na si Joy Nadar at asawa nito na si Jojo Nadar matapos na sakoti kasabay ng isinagawang search operation ng nasabing ahensya sa pamamahay nito dito sa lungsod ng Tiansan, Kamakalawa. Napag-alaman na nakuna ng 5 sachet na pinaghihinalaang syubu ang bahay ng dalawa na nasa Malisido Home sa Barangay San Isidro, Tiansan. Nakuha din ang 2 klase ng explosive at mga bala sa kanilang bahay, pati na rin ang mga dokumento na pagmamay-ari umano ng bayan ng Palimbang. Sinabi ni PIDEA 12 Regional Director Gil Cesario Castro na ang dalawa ay kasapi umano ng Sugis Drug Group na nag-operate sa Sultan Kudarat at iba pang lugar sa Soxerjan na pag-alaman na kasong paglabag sa RA 9165 at RA 10591 ang isasampa sa dalawa. Gikan din sa DXMD RMN General Santos, Radyoman Rose Tabosari Shoko, Tatak RMN. Renewal ng prangkisa ng Panay Electric Company, mariin naman tinututulan ng City Council ng Iloilo. Kasama natin sa detalye na balita si Radyo Bansani Punay ng RMN Iloilo. Matapos ang mainit na debate sa City Council ng lungsod ng Iloilo, nagkasundo ang mayoriya ng konsiho na tutulan ang renewal ng prangkisa ng Panay Electric Company o PICO. Sinabi ni Councilor Joshua Alim, naging mainit ang diskusyon sa konsiho sa kanyang isinisulong na petisyon upang tutulan ang renewal ng franchise ng PICO para sa susunod na 25 taon. Ayon kay Alim, pumabor ang halos lahat ng konsihal maliban lamang kay Councilor Ed Piñaridondo na nag-abstain. Binigyang diin ni Alim na napagkasunduan nilang tutulan ang pag-renew ng franchise ng PICO at hihilingin nilang i-take over ito ng national government hanggang sa makakita ng panibagong power distributor na mag-ooperate sa lungsod ng Iloilo. Napag-alaman na napakaraming konsumidor ng PICO ang matagal nang nagre-reklamo kaugnay sa palpak nilang serbisyo, lalo na sa meter reading at billing system. Kaupod mo sa DYRI Iloilo, Radyoman Sunny Sarabia Punay, Tatak RMN. Tinig sa buong bansa. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Sports News. Nakabinbin pa rin ang tsansa ng Philippine Ascals para makapasok sa 2019 AFC Asian Cup matapos pong ang laban nila ng Nepal na nauwi sa scoreless draw sa larong ginanap sa Anpha Stadium sa Kathmandu. May pag-asa pa sana ang Ascals na makapuntos sa loob ng 21 minutes, subalit naging matindi ang depensang pinamalas ng Nepal. Balita sa Ibayong Dagat. Maabot naman sa halos 200 aftershocks ang naitala kasunod ng magnitude 7.3 na lindol na tumama sa border ng Iraq at Iran. Sa pinakahuling tala, nasa 430 taon ang nasawi habang tinapos ng rescue operations. Gayunman, iniinda pa rin ng ilang survivors ang gutom at kakulangan ng mga tent sa gitna naman ng malamig na panahon. Relax na kayo mga kasama at manginig sa RMN News Diretso. Susunod na sama si Radyoman Agnes Apostol at Jemlo Victosa sa RMN DYHB.
Kasama nyo sa bagong tunog ng pagbabalita, yung mga radyoman. Ako po si Buddy Oberas. At ako naman po si Radyoman Ronnie Ramos. At sumayin nyo na naman ang isang edisyon ng RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. IFM ay aking best friend. Singil ka na singil? At mabubutang ka po ka? Nayari ka? White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh, 5 piso, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Introducing the all-new Isuzu N-Series light-duty trucks. Powerful, versatile, and ready to take your business to the next level. Now equipped with environment-friendly Euro 4 engines. You won't run out of howling power for any task. The all-new Isuzu N-Series comes in narrow and wide aerodynamic cabs and cabin improvements like power windows and auto-door locks. So whether you have a small catering business or a small to medium construction company, there's an N-Series trucks that's ready to take on a challenge. Visit Isuzu today for the all-new N-Series lineup. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? 7:22 na. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Programang magpapatangzap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. IFM
Best friend mo at best friend ko. IFM. Best friend mo at best friend ko. Merely passing through, doing what we can do in a lifetime. We have more than one adventure to take, more than one dream to make in a lifetime. As for me, there's only one dream, and that's to love you, my love, with a love to last a lifetime. We're fools, we sometimes do crazy things, and our hearts will take wings like a sparrow. But that's life, we'll take each day as it comes, never leaving the crumbs for tomorrow. As for me, all of my days, I will spend them all with you, loving you with love to last a lifetime. If we all could leave something lasting behind to be remembered by, just a song for me, and then at least I would have tried. I agree, it's not so much what we have as how we use what we have in a lifetime. 30 years is worth 102. It's really what we can do in a lifetime. All my love I would give for as long as I may live, with a love, true love to last a lifetime. Love to last a lifetime. IFM ay aking best friend. Ito na naman, wala nang magawa dahil sa nararamdaman. Pilit-pilitin man, itago ang laman ng puso, hindi ko magawa. Sana naman makita mo na ikaw lang naman ang hanap-hanap ko. Dito ka na lang sa piling ko, huwag na huwag ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko, huwag na huwag ka nang bibitiw. Dito ka na lang. Dito naguguluhan kung saan naghanap, pero di makahanap ng katulad mo. Kung sa'kin ka lang, di ka sasaktan. Pangako, hindi ka iiwan. Sana naman makita mo na ikaw lang naman ang hanap-hanap ko. Dito ka na lang sa piling ko, huwag na huwag ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko, huwag na huwag ka nang bibitiw.
Dito ka na lang sa piling ko. Huwag na huwag ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko. Huwag na huwag ka nang bibitiw. Dito sa piling ko. Dito ka na lang sa yakap ko. Huwag na huwag ka nang bibitiw. Dito ka na lang sa piling ko. Huwag na huwag ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko. Huwag na huwag ka nang bibitiw. IFM. Honey, I'm home. Oh, Han! Meron akong good news sa'yo. Alam kong matutuwa ka. Ah? Ha? Good news? Ano ba yan? Honey, buntis ako! O, di ba good news yun? Ha? Buntis ka? Paano naman naging good news yun? Ano ka ba naman, honey? Ayaw mo ba makita na may baby na tayo? Ano? Nakalimutan mo na ba? Nabaog ako? Ay! Classic! Ang classic talaga! Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. For the wages of sin is death. But the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. is the generic name of Robitussin DM. Ang pambatang Robitussin, Robi Kids. Tumutulong magpalabnaw ng plemang makapit. Para sa ubong may plemang bata, mag-Robi Kids. Carbocysteine is the generic name of Robi Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Pagkakaisa ang susi sa progreso. Ang sarap pakinggan, hindi po ba?
Mas masarap kung ito'y makakamit ng bayan natin. Tampok sa ating susunod na awit, ang mga batikang boses ni na Jimmy Bondoc, Niel Dimesa, Paulo Santos, Luke Mijares at Pido. Sama-sama nating pakinggan ang isang himig na may kalakip na hiling sa langit para sa tunay na pagbabago sa ating bayan. Sa tulong-tulong kami sumulong. Kaya gumulong ang gulong ng progreso. Tuloy-tuloy nang umasenso ang bawat Pilipino. Change means chance, tax equals reform. Suportahan ang tax reform law. Hindi ba't musika sa ating tenga kung malalaman nating tama ang pupuntahan ng ating bayan? Ang asenso ng bansa ay progreso para sa bawat Pilipino. At ang pag-asa ng pambansang pagbabago ay nasa pagsusulong ng Proposed Tax Reform Law. Bisitahin ang www.dof.gov.ph/taxreform para malaman ang reforma para sa bansa. Tara na sa pagbabago. Bakit mo ginawa sa akin to? Di pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha! Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X. It has the blue-powered diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu Mu-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu Mu-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk. Narito po tayo ngayon sa Divine Bakery kasama ang pinagpipitagang si Moises Dalisay. Mang Moy, napaka-espesyal daw po ng dala niyong tinapay. Dito nakaukit ang mga kautusan ng nutrisyon. Ito ang 10 Commandments. 10 Commandments? Tungkol sa mga dapat kainin, dapat iwasan at dapat gawin. Tulad po ng pagpapasuso ng anak? Korek ka dyan. Kung gusto nating sumigla at lumakas, sundin ang 10 Commandments. Abangan nyo! Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. ASEAN, a catalyst for positive change. Sharing new solutions and technologies to improve lives of ASEAN citizens. Again, we unite ASEAN member states together with the dialogue partners for the 31st ASEAN Summit and related summits this November. Get involved and know more about ASEAN 2017. Follow us on Facebook, Twitter, and Instagram for more details. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Ella Lambingera! Dado Cancionero! Barian ngayong umaga dahil eto ang magpapasigla sa iyo, best friend. Tama ka dyan. Batiin na natin lahat ng mga best friend natin. Parang itlog lang batiin mo na yan. Tama ka dyan. Bati ng bati, bati ng bati. Bati ng bati. Dapat bati-bati tayong lahat dito. Tama. Tawag ka ha. 0919-411-7714 or 09155775-283. Sa aming text line 0949-614-0306 Hashtag Ay sa Umaga. Good morning, Kuya Tato Cancionero at Ate Ella Lambingera. Batiin daw natin ang mga Dota Boys sina Lester, Francis, Albert, Melvin, Estelito, Nico at si Kuya Jess. Salamat po. Galing kay Texter 1 of 57. Ayan, heto naman. Batiin din natin si Best Aves at si Jason Maligsa.
Tanya ne, best friend. Good morning sa mga taga Pioduran from Honeymoon Live. Hashtag ay sa umaga. Good morning po, best friend Alalang Bingera. Batiin nyo naman po mga drivers on the road. Nakikinig po sa inyo lalong-lalo na dito sa Maya Downtown. Sabing Oy, gano'n, hello no? po. Eto naman. Hello, bes. Hello. Good morning. Anong pangalan? Gemaline. Gemaline. Masigla ng Tagupan. Ay, nako, Gemaline. Sino ba yung mga babatiin natin? Una-una kayong dalawa ni Yung pangalawang pangalawa. Dapat may pangalawa yan, ha? Sino pa? And then sa asawa kasi kay Newsong. And then sa mga kasama namin sa kapisanang Friends on Air, sina Aileen Magilas ng ABRC, Elaine Rivera ang Marilag ng Mabini, Lovely ang Diwata ng San Fernando, Lorraine ang Marapat ng Lingayen, Grabe naman samahan ko. ng San Carlos, at sa lahat po ng kasama namin sa kapisanang Friends on Air. Ay, hello po. Maraming salamat. Sige, best friend, Kenji. Ano pangalan mo? Kenji, so, ay, alam mo, meron yung iba, no, pagsamahan. Nakasama ka ba sa ganon? Yung mga meron silang code name? Oo, yung nakasama ako Black dyan. Falcon, gumaganon-ganon yung mga... Di ba may mga ganon na pangalan? Oo. Mga meron pa yung... Simple Girl. Oo, Astig Lady, ganon. Serendipity 101. Ay, nako, meron pa yung Kotekot ni, ganon. Talaga ba? Meron ganon. Pangalan nga sa clan, Kotekot ni. Ano ba yan? Japanese yun. Kotekot ni yan. Hashtag guys, sa umaga. Good morning po, best friend Alalang Bingera. Batiin nyo naman po ang mga best friends natin sa may Karanglaan. Nakikinig si Johnson at si Jenny. Ayan. Hello. Uy, eto, wala Jake and Jai. Panawagan. Ano yan? Isa po akong concerned citizen. Panawagan lang sa mga barangay police na nagbabantay sa harap ng Mangaldan Central School na pagbawalan nila yung nagpapabunot ng kalapati sa harap mismo ng gate. Nita, napapatanggal niya. Kasi yung mga kalapati, best friend, nakakaano yan eh. Minsan bisyo na ng mga kabataan yan. Tama Kasi ka dyan. alam mo yung paunahan minsan ng kalapati, ginagawang pustahan yan. Masama, dagit. Nagiging tuloy, masama yan para sa mga kabataan natin. Tama. 10 piso. Hanggang 5 piso ang bunot niya. Kaso wala na ako. Kawawa ang mga bata. Maraming salamat, sir. Ayun. Aba, itulog yun dito sa sa mismong school head. Tama ka dyan. Naman eh. Para maliban sa mga police station, ma-actionan din ng mga school head yan. Sa mga police, sa mga police po dyan sa mga Aldang, panawagan po ito. Actionan niyo po sila. Puntahan niyo po, mga best friend. Kasi kawawa naman po yung mga estudyante natin. True lalit. Siyempre yung mga nanay na nagsusumikap tapos mapupunta lang sa wala yung mga pera ng mga anak nila. At kayo naman mga anak, makinig naman kayo. Wag kung kalapati ka ng kalapati. Haplos ka ng haplos ng kalapati mo, ha? Pag nanigas yan, bahala ka. Daging po may arom, yasarag to ng dagitan. Eto, good morning! Pakibati sila Ate Mons na sobrang masipag dahil maaga pang nag-ayos ng mga paninda niya at kay Cindy na maaga din pumasok ng school. Maraming salamat. Galing yan ka Jeneline Ilabre. Ang sipag naman! Kaya mga nagsisipag sa buhay. Oo. Pag ikaw nagsipag, huwag kang mag-alala. Sa kinabukasan, pagod ka. Sa mga best friends natin dyan, napapasok na po ang kanilang mga trabaho. At syempre sa mga papasok na sa kanilang mga paaralan. Aba, isang caps lock po na ingat sa inyong lahat. At syempre, best friends, siguraduhin mo na mabango ka nang hindi maasar yung katabi mo sa jeep. Tama, hindi sila mahimatay. Ulalay! Papunta ka pa lang, amoy pauwi na. Good luck. Malay mo, sa jeep mo pala makikilaling ka forever mo. Hala! Nakilala mo yung ka-forever mo, ganun ang amoy mo, delikado. Wala na, hindi natuloy yung forever. Sumunod na siya, di ba? Oo nga eh. Uy, mamaya mga best friend, antabayanan nyo kung ano nga ba ang hatid naming chika sa inyo, ha? Tama ka dyan. Malupit ito, best friend Dado Cancionero. Talagang alam na to. Oo, sa mundo na showbiz, alamin yan dahil kami na ang bahala ni best friend Dado Cancionero. At best friend Alalang Bingera. Ng programang Ay sa Umaga. Babalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin.
Daddy shark, Daddy shark, Daddy shark. Grandma shark do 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 do. Grandma shark do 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 do. Grandma shark do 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 do. Grandma shark. Grandpa shark do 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 do. Grandpa shark do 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 do. Grandpa shark do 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 do. Grandpa shark. Let's go hunt do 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 do. Let's go hunt do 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 do. Let's go hunt do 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 do. Let's go hunt. Run away do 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 do. Run away do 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 do. Run away do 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 do. Run away. Safe at last do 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 do. Safe at last do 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 do. Safe at last do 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 do. Safe at last. It's the end do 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 do. It's the end do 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 do. It's the end do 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 do. It's the end. IFM, aking best friend. Mr. Worldwide to infinity, you know the roof on fire. We go boogie, oogie, oogie, jiggle, wiggle, and dance like the roof on fire. We go drink drinks and take shots until we fall out like the roof on fire. Now, baby, get my booty naked, take off all your clothes and light the roof on fire. Tell her, baby, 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 I'm on fire. I tell her, baby, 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 I'm a fireball. Chico on fire, he ain't no lie. Well, y'all stop boys gon' learn that the Chico right here don't play. That boy's from the bottom of the map. MIA USA. I gave Susie a little pat up on the booty and she turned around and said, walk this way. I was born in a frame. Mama said that every word was on my name. I'm the best you've ever had. If you think I'm burning out, I never am. Fireball. We're taking it down. We're taking it, we're taking it, we're taking it down. We're taking it, we're taking it, we're taking it down. We're taking it, we're taking it, we're taking it down. We're taking it, we're taking it, we're taking it down. We're taking it, we're taking it, we're taking it down. We're taking it, we're taking it, we're taking it down. We're taking it, we're taking it, we're taking it down. Now we're bringing it, we're bringing it, we're bringing it back. We're bringing it, we're bringing it, we're bringing it back. We're bringing it, we're bringing it, we're bringing it back. We're bringing it, we're bringing it, we're bringing it back. We're bringing it, we're bringing it, we're bringing it back. We're bringing it, we're bringing it, we're bringing it back. We're bringing it, we're bringing it, we're bringing it back. I'm a fireball. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. IFM, aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Libra. Magmahal ka ng taong minsan naging bitter. Hindi ka nila sasaktan kasi alam nila ang pakiramdam ng maiwan. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ma! Field trip na namin bukas! Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay!
Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa bagong Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol, mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon, it's good to be tough. Essie Johnson. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Dolce Gamis. Mula prutas na fruity, fruity pa. Tamis na chunky choco, ma-creamy Monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy Frutos. Mochi, fruity pa, chunky, Monami, V-Fresh at Frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Kasama sa pang-araw-araw na hamon ng buhay, sa gitna ng tawanan at seryosong usapan, may Frutos na karamay. Oh, mga listeners natin dyan, masakit ba ang katawan nyo dahil naglinis kayo ng bahay? Siniguro nyo kasing lahat ng sulok ng bahay malinis. Yan tuloy, sakit ng katawan mo ngayon, ano? Ikaw naman, partner. Siyempre, kailangan kapag naglilinis lahat ng sulok ng bahay, dinadaanan. Tama ka dyan, partner. Pero, teka lang mga listeners, tanghali na, hindi ba't may pasok kayo ngayong umaga? Hala, sige, baka mapagalitan kayo ng mga boss nyo, kaya bangon na! Huwag kayong mag-alala mga tagapakinig. May solusyon kami sa inyo para maibsan ang sakit na nararamdaman mo. Bangon na dahil may ibuprofen Advil naman para maalis yan sakit na nararamdaman mo. Tama ka dyan, partner. Why don't you take Advil? Advil targets many kinds of pain. Kayang gamutin ang sakit mula ulo hanggang paa. Not only it can relieve your body pain, it also relieves more than 4 types of pain, such as headache, backache, muscle aches, and pains in joint pains, toothache, and even dysmenorrhea. Kayang-kayang ibsan ang higit pa sa 4 na uri ng sakit ng katawan. Kayang-kayang i-target ang many kinds of pain. Advil from Pfizer? Yes! Bukod sa kayang mag-target ng many kinds of pain ito, alam nyo ba na ang Advil ay proven to be stronger than paracetamol? Kaya kung may sakit sa inyong mga katawan tulad ng ulo or ngipin, dapat mag-Advil na lang kayo kaysa sa ibang paracetamol brands. Di lang siya mas malakas na paracetamol. Naka-liquid gel form pa ito, kaya ito ay may almost 3 times faster absorption versus ordinary ibuprofen tablets. So ano mga tagapakinig, bangon na at mag-Advil liquid gel na. Inom na nang makapasok at di mapagalitan ng mga boss nyo. Tama ka dyan. So take Advil Liquid Gel. Advil can target many kinds of pain, mula ulo hanggang paa. Kayang-kayang magbigay ng ginhawa sa higit pa sa 4 na klase ng pain. It is proven to be stronger than paracetamol, kaya sa Advil ka na, kaysa sa mga ibang paracetamol brands. Bukod pa rito, it is absorbed almost 3 times faster than ordinary ibuprofen tablets. Kaya switch to ibuprofen Advil for many kinds of pain. Ibuprofen is the generic name of Advil. If symptoms persist, consult your doctor. Anong oras na? Ay, 7:53 na. That Time Check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That Time Check was brought to you by Isuzu, your responsible partner. Dado Cancionero, Ella Lambingera. Parang alam mo yung anak mo Paalala yan. Bakit? Sino ba to? Ang
Kaibigan lang naman nitong siya Isabel Daza na siya Nicole Anderson. Wow! Bakit? Ano ba nangyari? Kasi sobrang busy dun sa kasal nitong siya Ann at niya Erwan. May party-party. Ngayon, sumayaw ang lahat sa kantang Despacito. Buntis etong si si Isabel Daza. 5 months na po siya na nagdadalang tao, mga best friend. Pero nagulat ang lahat dahil siya rin po ay nag-trending dahil sa kanyang pagtalon, pagsayaw-sayaw. Diba? Hindi na naalala, may anak pala siya. Nagkahawak-hawak pa niya. Oo! Sabi gano'n nung talaga, yung, hoy! Yung anak mo! Grabe. Which is nakot yung attention ng mga netizens. Kasi isang kaibigan yung talagang nagpapaalala sa kanya. Concerned best friend Dado Cancionero. Talaga nga naman kasi, ganyan talaga pag walwalan na. Nakakalimot tayo, di ba? Nakakalimot. At tapos nandun din naman yung asawa nitong siya Isabela Daza, best friend Dado Cancionero. Busy rin, nagwawalwal. Ang cute-cute lang. Pero dyan mo makikita talagang sila, happy life lang. Oo, hindi big deal para sa kanila na may mga ganitong ganap na sisintihin pa yung anak mo o yung galaw mo. Huwag kang masyadong arte-arte dyan, sayaw-sayaw. Hindi, di ba? Hindi. Tuloy ang buhay para sa kanila. Talagang tuloy na tuloy. Uy, best friend Speaking of dito, kasi nga, walwalan ng walwalan. Walwalan kaya nga nagawa niya to. Alam niyo, hindi niyo alam yung walwalan, ha? Yan po yung ginagawa, yan po yung term ng mga millennial. Tungkol sa party. Alam mo, tayo mga Pilipino talaga, magaling talaga tayong alam mo yun, yung tawag doon? Ano yun? Gumawa ng salita? Gumawa ng salita at pinapalawig pala talaga natin yung ating wika. Walwal. Walwalan. Alam mo, hinihintay ko na makasama yan sa Oxford Dictionary. Na naman, walwal? Oo. Where pa, ganun? Lodi. Alam mo, mula nung nagkaroon talaga ng mga salitang, lahat na lang ng salita binaliktad. Oo nga eh. Nung una, puro pangalan ang binabaliktad, di ba? Oo. Ngayon po, salita na. Bakit yan? Napindot ko lang. Grabe ka naman. Nakakatakot Ay, nako. Pero mga best friend, heto dahil usapang walwalan tayo ngayong umaga, kaya naman tanungin namin kayo, best friend, ano ba yung pangyayari sa walwalan na hindi mo makakalimutan? Hala, alam ko marami kayong moments dyan sa walwalan na yan. Diba? Walay tagapakaypato. Walay pulutan labat so aalaan to. Wala may alaga. Wala may istorya nagunuyan, abatar lang. Wala mo may magmamaliw, yayaya. Diba? Ala ka pa yelo, magano. Okay lang yung alam pa yelo Oo. So mahirap na may sikat may taga-asikaso. Nani bigla, di ba? Siya, sige mga best friend. Sagot na sa ating katanungan ngayon. I-send mo na yan sa aming iText line. 0949-614-0306. Pwede pa rin tumawag 091411-7714. Or sa aming Facebook, IFM Dagupan. Mga best, alamin natin ang lahat ng yan. Gusto naming malaman, ha? Kung ano ang pangyayari na hindi mo makakalimutan sa walwalan. Huwag kang magpapamintes dahil itutuloy natin ang kasiyahan ngayong Wednesday sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Let's Marvin Gaye and get it on. You got the healing that I want. Just like they say in the song. Till the dawn, let's Marvin Gaye and get it on. We got this king says to ourselves. Don't have to share with no one else. Don't keep your secrets to yourself. It's Kama Sutra show and tell. Yeah. Whoa. There's loving in your eyes that pulls me closer. It's so subtle. I'm in trouble, but I love to be in trouble with you. Let's Marvin Gaye and get it on. You got the healing that I want.
Marvin Gaye and get it on. Ooh, baby, I got that healing that you want, yeah. Like they say in the songs, on till the dawn. Let's Marvin Gaye and get it on. Let's Marvin Gaye and get it on. You got that healing that I want. Just like they say in the song, till the dawn. Let's Marvin Gaye and get it on, babe. You got to give it up to me. I'm screaming mercy, mercy, please. Just like they say in the song, until the dawn. Let's Marvin Gaye and get it on. Just like they say in the song, until the dawn. Let's Marvin Gaye and get it on. IFM ay aking best friend. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand. Even after 24 hours, dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Tak-tak-tak, sumasarap ang luto mo. Pag may Ajinomoto, isang tak-tak-tak lang. Mas malinam namang ulam, achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Kailangan sa pagluto ang tak-tak-tak ng Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh, 5 piso, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Kung regalo ang hanap mo ngayong Pasko, sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kada linggo, may maswerteng mananalo ng 2,000 pesos hanggang 4,000 pesos. Mas malaking papremyo ang dapat abangan sa Grand Draw dahil maaring manalo ng 20,000 pesos at 50,000 pesos
pesos. Hindi lang yan, isang maswerteng winner ang mag-uwi ng kalahating milyong piso. Kaya ano pang hinihintay mo? Sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Hatid sa inyo ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 years at Tanduay Light. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ay, 8:06 na. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapatambsap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. First night together feels like the first
FM ay aking best friend. So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. We have so much in common. We argue all the time. You always say I'm wrong. I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb, and blue, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb, and blue. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Jump, let me think, leave it all in the game of love. Run into sin, do it all in the name of fun. Whoa, I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Ang ganon ti pagangganam, no pang Halloween sweet churam. Nayari ka. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Dolce Gummies. Mula frutas na fruity pa. Tamis na jam, choco, mag-creamy Bonami.
Party Pop. Halo-halong saya sa bawat eksena. Introducing the all-new Isuzu N-Series light-duty trucks. Powerful, versatile, and ready to take your business to the next level. Now equipped with environment-friendly Euro 4 engines. You won't run out of holding power for any task. The all-new Isuzu N-Series comes in narrow and wide aerodynamic cabs and cabin improvements like power windows and auto door locks. So whether you have a small catering business or a small to medium construction company, there's an N-Series truck that's ready to take on the challenge. Visit Isuzu today for the all-new N-Series lineup. Anong oras na? Ay, 8:19 na. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That time check was brought to you by Isuzu, your responsible partner. Programang magpapatambsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Tado o Kansyonero Ella Lambingera. Hindi lang sa gabi pwedeng magwalwalan. Kahit na umaga, pwede yan. Pwede. Kagaya na lamang ang ginagawa natin ngayong araw ng Wednesday, mga best friend. Nagwawalwalan na tayo. Start the walwalan portion! Woo! Walwalan na! Di ba walwalin mo yan dahil akin sina naman? Oo nga marami na naman silang binabalak, best friend, na getaway nila, na pupuntahan nila mamaya para sa walwalan. Uy, best friend, bago mo balakin yung walwalan na pupuntahan mo, budget mo muna yung pera mo. Tama, dapat eto, tip lang to, para hindi ka kawawa for the coming Kapaskuhan, for the coming New Year. Ang kailangan mo lang gawin, kung merong tira dun sa sahod mo, ibili mo na ng mga ingredients para sa salad, ganon, unti-untiin mas mura kasi ngayon Oo, unti-untiin mo na, best friend. Nasa gayon hindi ka mahirapan talaga. At maliban doon, mga best friend, ugaliin pong magkaroon ng wallet. Para sa mga best friend natin na wala pang wallet, mag-wallet po kayo. Ayun, mahalaga yan. Sabi ng iba, parang wala namang kwenta, mag-wallet ako, parehas din naman, diba? Pero alam mo, best friend, kasi sa pag-wallet, matututo ka paano mo ibabudget. Makikita mo talaga yung pera mo. Oo, kasi problemado ka kapag yung mo lang, lalagyanan mo, yung pouch lang, gano'n. Dito, hugot ka ng hugot. Atakatak sa kwarta noon man. Insan, atakatak sa kwarta, ito kagabay may kwarta. Kato, apipigar mo, Alam mo ba kanina, nung sumakay ako ng jeep, si Manang driver, wala siyang barya. Alam mo, sabi niya sa akin, wala ako kasi akong barya. Pagpunta sa akin, pagbalik sa akin, nung pera ko, puro na lang barya. Yung totoo, Manang driver, wala ka ba talagang barya? Baka wala siyang papel. Pero tignan mo, kahit mga Manang driver sa atin, meron silang wallet. Maayos pati lagayin nila ng pera. May 20, may 50, may 100, di ba? Kasi best friend, pag maayos, doon pa lang makikita mo na maayos din ang kahihinatnan ng pera mo. True! Diba? Eto mga best friend, ang mga kasagutan nyo sa ating tanong na... Best friend, anong pangyayari ang hindi mo makakalimutan sa walwalan? Galing kay Jack Ebaya, yung halikan ng ibang tao si Crush, ako tahimik, inom, alis! Woo! Ay, alam mo, meron mga ganyan. Truth or dare. Oo nga diba? Truth or dare. Dare na lang. Sige nga, crush mo. Kasi alam mo, kiss mo si crush. Sino crush mo Oo, ganyan. Parang alam ko na kung anong gagawin natin, mama. Uy, nakakatakot na doon. Anong gagawin? Uy, ingat-ingat tayo sa mga, mga ganyan. Mamaya, nainis ka doon sa humalik sa crush mo. Suntukin mo agad. Kaya nga. Eto naman, sabi naman ni Audrey Jovellanos, yung pagising mo, mukha ka ng coloring book. Ano to? Sa kadahilanan? Sa kadahilanan na una kang nakatulog kesa sa mga kainuman. Ayan yung mga kainuman mo, bad trip. Diba, pentel pen. Wala kang ginagawa sa kanila, pinipentel penan ka. Marker, diba? Mamarker ang mukha mo. Buti sana kung madaling alisin, kaso hindi, pentel pen yan. Uy, dahan-dahan naman. Sayang yung pinambili niya ng whitening soap. Diba? Nag-whitening soap, ang masaklap, yung iba pang trip nila ngayon. Diba, dahil nga sa kilay is life. Blackin ang natay mo, tekirap mo. Nakakatakot.
Ay, nako. Diba, wag naman ganun, bes. Pag-gising niya, kawawa naman yung tao. Tama! Eto naman, hashtag Ay sa Umaga. Good morning. Best friend Dato Casionero, best friend Ana Lambingera. Ang hindi ko po makakalimutan sa walwalan, yung grabe yung suka ko sa harap ng nanay ko. Ay, sabi niyang gano'n, no? Eto naman, sabi niya naman dito, hashtag IFM, best friend mo, Kuya Dado, Ate Ella. Di ko po makakalimutan na pangyayari sa walwalan, yung pag-uwi ko po, talagang bigla akong nag-transform. Matino po akong humarap sa parents ko. Galing! Ay, alam mo, mga galawang ganyan, alam yan eh. Diba? Alam mo yung bago ka pumasok sa pinto, bago ka kumatok, magpapabango ka muna. Diba? Tapos kakain ka candy. Kain ka candy. Hinga-hinga ka sa bunga, sa kamay mo para malaman mo kung amoy alak ka pa ba. Diba? Alam mo, ang mahirap dyan, yung wala ka ng pera, pero kailangan mo kasing mag-toothbrush para hindi ka nila maamoy. Tama. Anong gagawin mo? Ang akala mo, hindi ka nila naamoy. Pero kasi may ganun eh, di ba? Akala mo, di ka nila naamoy. Di ka nga talaga nila naamoy. Nahalata nila. Lalasing kasi naman, ka. Ma, good evening. Good evening, Ma. Ma, bukas ka sa akin, Ma. Bukas tayo mag-uusap, ha? Ay, nako. Aba, hindi lasing yung anak ko talaga. Grabe, hindi siya lasinggero. Nakaka-proud. Alam mo, ano yan? Ganyan lang talaga yung anak ko. Hindi, tapos may bisita, no? Hindi, yung anak ko, meron kasi silang project. Yung project nila, iinom daw sila eh. Actually, HRM siya, di ba? Tinikman niya yung mga alak, ayun. Galing! Maisalba lang yung sarili. Pero eto mga best friend, meron kaming good news para po sa inyong lahat. Dahil nandito na ang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Talaga namang masasalba sila, no, best friend? Ano bang kailangan nilang gawin? Ang kailangan lang naman nila, best friend, masarap to sa umaga. Ay, naku, ano yan? Milo! Oo, dahil kailangan yung paketin nyo po ng Milo ay meron po nga expiration date na April 2018 onwards. At dalawang sachet po ng Milo powder 22 grams. Isang coupon na yan. Isang coupon na. Oo naman. Dalawang sachet naman ng Milo Nutri-Up 24 grams. Isang coupon na rin yan. At isang sachet ng Milo powder 22 grams. At isang sachet ng Milo Nutri-Up 24 grams is equivalent to 1 coupon, mga best friend. At nako naman mga best friend ha, antabay lamang po dahil hindi lang yan, hindi lang Milo, kasama rin syempre ang Malkis Chocolate. Yan best friend, dalawang empty wrappers lang po ng Malkis Chocolate 24 grams. Isang coupon na po yan. Yung Malkis Chocolate lang po ha, Malkis Chocolate. Ayan. At syempre mga best friend, 18 years old and above ang maaaring sumama para sa ating RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Maaari na rin po kayong maghulog ng inyong mga entries, di ba? At ang ating pong first draw, weekly draw, ay sa darating na November 24, 2017. Ayun. At syempre, ang redemption po ninyo mga coupon sa Monday to Friday, 10 a.m. hanggang alas 3 ng hapon lamang po. Ayan na. So, Mondays to Fridays lang po, ha? Sama na kayo mga best friend. Sagot na namin ang inyong pabuenas, ang inyong handa sa darating na Kapaskuhan. Tama ka dyan dahil weekly best friend, merong mananalo ng 2,000 pesos cash. Wow naman! At 4,000 pesos cash. Uy! Advance sa mga best friends natin na maaaring manalo para sa ating RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. At hindi lang yan, para naman sa Grand Draw best friend, meron tayong 500,000 pesos cash. Wow! Kalahating milyon. Napakabait ng RMN mga best friend. Generous kung generous ang labanan. Kaya naman, sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Sa ating pagbabalik, mga best friend, ang tabayan ng ating hashtag IXena. Pwede mong isend ang iyong problema sa 0949-614-0306. Or mag-comment sa aming Facebook, IFM Dagupan. Dahil ang iyong mga problema, aming Action! Acting! Lahat ng yan sa IFM. Ang best friend mo. Dugatan. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko.
kita mahal? Yan ba ang nais mong marinig? Sa hangin nakasandal, nagbabadya ng huling halik. Paano na ang mga gabi kung di ka katabi? Kung ako lang ay di ko sasabihin. Para sa'yo, kailangan kang lumutin. Saan magtatagal mga pangarap naging abot? Sino nga ba ang hangat? Bakit tayo nagkaganito? Wala na bang halaga mundo nating dalawa? Kung ako lang ay di ko sasabihin. Para sa'yo, kailangan kang kung ako lang para sa'yo. Kung ako lang ay di ko sasabihin. Para sa'yo, handa kitang limutin. Kung ako lang ay di ko kakayanin. Para sa'yo, dahil sa'yo ay aking pipilitin. Buhay ko'y isusugal, ikaw man ang nasasaktan. Hindi na kita mahal. Isang gabi sa loob ng isang bar. Hi, Miss. Miss, nabighani kasi ako sa ganda mo. Pwede bang malaman ang cellphone number mo? Ibibigay ko lang sa'yo ang number ko kung meron kang BMW, malaking bahay sa Boracay, malaking sweldo, at saka milyones na pera sa bangko. At sa tingin ko naman, wala ka nun. Kaya ang sagot ko, no! Sa totoo lang, wala akong BMW kasi meron akong Ferrari. Wala akong bahay sa Boracay kasi meron akong isla sa Palawan. Di ko naman kailangan ng malaking sweldo kasi ako naman ang may-ari ng kumpanya. Wala naman akong milyones sa bangko kasi may bilyones ako. Akin nga tong bar na to eh. Klase. Ang classic talaga. Klase.
White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. So guys, San Miguel flavored beer. Lemon pa? G? Ay, last ka na? May na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, yasi. Uy, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Sumasarap ang luto mo pag may Ajinomoto. Isang tak-tak-tak lang. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Kailangan sa pagluto ang tak-tak-tak ng Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh. 5 piso, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh. Amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Pagkakaisa ang susi sa progreso. Ang sarap pakinggan, hindi po ba? Mas masarap kung ito'y makakamit ng bayan natin. Tampok sa ating susunod na awit, ang mga batikang boses ni na Jimmy Bondoc, Neil Di Mesa, Paulo Santos, Luke Mijares at Pido. Sama-sama nating pakinggan ang isang himig na may kalakip na hiling sa langit para sa tunay na pagbabago sa ating bayan. Sa tulong-tulong kami sumulong. Kaya gumulong ang gulong ng progreso. Tuloy-tuloy nang umasenso ang bawat Pilipino. Change means chance, tax equals reform. Suportahan ang tax reform law. Hindi ba't musika sa ating tenga kung malalaman nating tama ang pupuntahan ng ating bayan? Ang asenso ng bansa ay progreso para sa bawat Pilipino. At ang pag-asa ng pambansang pagbabago ay nasa pagsusulong ng Proposed Tax Reform Law. Bisitahin ang www.dof.gov.ph/taxreform para malaman ang reforma para sa bansa. Tara na sa pagbabago. Ipinakikilala ang kampyon ng 10 Commandments, si Mang Moy. Commandment number 1. Kumain ng iba't ibang pagkain. Iba't ibang pagkain? Yes, mga pagkain nagbibigay ng iba't ibang sustansyang kailangan natin. Halimbawa, sa protina, may itlog, isda at butong gulay. Sa carbohydrates, kanin, mais o tinapay. Vitamin at mineral, gulay at prutas. Kung halo-halo. Ibang commandment na yan, Elmer. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Bakit mo ginawa sa akin to? Di pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha!
Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X. It has the Blue Power diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu Mu-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu Mu-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! Eto na naman! Mga parol, kumukot-ikot-idap na ilaw. Belen, Caroling! Ibig sabihin, Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Puto at suman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga. Dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, 8:42 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Programang magpapatambsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Kay tagal kong sinusuyod ang buong mundo para hanapin ka. Nilibot ang distrito ng iyong lumbay. Pupulutin ka. Sinusundo kita. Sinusundo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Sa akin mo isabit ang pangarap mo. Di ko kulangin ang ibibigay. Gusto ko ang kabatuluyan kang bumitaw. Ika'y manalig ka. Sinusundo kita. Sinusundo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo.
not good at a one-night stand, but I still need love, cause I'm just a man. These nights never seem to go to plan. I don't want you to leave, will you hold my hand? Oh, won't you stay with me? Cause you're all I need. This ain't love, it's clear to see, but darling, stay with me. Why am I so emotional? No, it's not a good look and some self-control. And deep down I know this never works, but you can lay with me so it doesn't hurt. Oh, won't you stay with me? Cause you're all I need. This ain't love, it's clear to see, but darling, stay with me. Won't you stay with me? Cause you're all I need. This ain't love, it's clear to see, but darling, stay with me. Oh, won't you stay with me? Cause you're all I need. This ain't love, it's clear to see, but darling, stay with me. That song was brought to you by Department of Finance. That song was brought to you by Isuzu, your responsible partner. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Scorpio, sigurado ako ayaw mong may maging bitter. Kaya sana, huwag ka ding maging bitter ha. Equality ba? Ganon! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw
para M Extraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Dolce Gabis. Mala prutas na fruity, fruity pa. Tamis na jam, choco, mag-creamy Bonami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, Bonami, V-Fresh at frutos. Aking pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Basta may dalang frutos, siguradong ubos. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Oh, mga listeners natin dyan, masakit ba ang katawan nyo dahil naglinis kayo ng bahay? Siniguro nyo kasing lahat ng sulok ng bahay malinis. Yan tuloy, sakit ng katawan mo ngayon, ano?